Ang horoscope sa bungadla mga kabrigada, unahan na ito pagpasa ang mga kapalaran, my friends, of course, sa Capricorn, Aquarius, Pisces, Aries, Taurus, Gemini. Ayan, unahan na ito, my friends, ang kapalaran sa mga kabrigada natin, mga Gemini. Pamati, ha? May 21 to June 21, Gemini ka. Oh, basi mambal ka din ng Aquarius, masiguro ko. Gemini ka, Gemini. Oh, Gemini, May 21 to June 21. Aksyon kaagad sa suliranin. Dapat lang. Dahil kung hahayaan ay pagsisisihan. Huwag palagpasin ang pagkakataon. Amo nang ginhambal ka brigadang kung may chance hala, sige, tira. Lucky numbers 19, 23, 29, 38. Ang iyo namang lucky color kabrigadang Gemini, lavender. Para naman sa mga Taurus, April 20 to May 20. Alamin ang o alam ng sarili ang masamang ugali na dapat baguhin. Alam na mga kabrigada, basta 2023 na. Kung magagawa ito sa lalong madaling panahon, magiging happy ka. Wala man ay katong kailan. Lucky numbers 1, 12, 25, 30. Ang yun namang lucky color, kabrigadang Taurus, light brown. Aba? Para naman sa mga kabrigada nating Aries, March 21 to April 19, makakabuting pagtuunan ng mahalagang dokumento. Baguhin ang masamang ugali para maging masaya ka. Lucky numbers 3, 8 to 1, 7, 40. Jade green naman ang iyong lucky color, kabrigadang Aries. Para naman sa mga kabrigada nating Pisces, February 19 to March 20. Alerto ka dapat ngayon, kung may naipangako ay dapat matupad. Iwasan ang mga salitang makakasakit ng damdamin ng iyong kapwa. Oy, be careful sa inyong mga buyan ng mga mensahe, kabrigada. Kapimpa kung mahambal ka nga, gwapa kayo ko ba? Lucky numbers 4, 18, 38, 43. Ang iyong lamang lucky color, kabrigadang Pisces, blue. Para sa mga Aquarius, January 20 to February 18. Marami ka sanang magagawa ngayon kung mapaglabanan ng pag-iiral ng iyong katamaran. Ay, si tamad-tamad ba? Lucky numbers 7, 18, 34, 42. At honey yellow naman ang iyong lucky color, kabrigadang Aquarius. Para naman sa mga Capricorn, December 22 to January 19. Magandang balita dahil may gantimpalang matatanggap sa mga nagawang kabutihan. Kabaliktaran kung hindi gumawa ng mabuti dahil panahon ng paniningil sa kabuktutan. May pag-asa na maituwid ang landas. Itama ang maling gawi, kabrigadang Capricorn. Lucky numbers 5, 13, 33, 42. Ang yun namang lucky color, Capricorn, puti. Amo na ang first set, kabrigada, sa ito ang kapalaran horoscope sa Bugadlaw, kabrigada. Second set, my friends, basahan na ito ang kapalaran sa Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, and Sagittarius. Alas 10:41 na ang ating one time, the new Filipino time.